siyang strawberry salad. Ay, nago. Buling-booking ko lang kasi ito, natambak ko pa ng tubo. Mas ganyan ba na ba tayong dala?
Kaya pinapaano ko to para ilagay. Hi, babe. Bakit? Kaya ko to. Tingnan mo sa loob. Dami kang tubig. Naayos na bigla yung ano. Yung starter na ito.
Mabuti. Yun ang mga na sa akin kasi mga people na sa legit yung nabili ko. Okay. Kung maniwala. Tapos, pag uwi natin mainit, ready na for QC2. Naka-acclimate na tayo. Acclimate! Ito ka na. Ay, naman na siyang mga. Point. Meron? Oo. Hindi ko nakita yung ano ko. Hindi ko maramdaman yung paa ko.
Hello! Tingnan mo guys. Wow. Parang kanina ko ito mo. Ow! Apoy ka na. Ito sa akin. Gumanon. Napunta sa akin eh. Okay na yun. Isa pa? Okay na yun. Dami pa eh. Saan ang flower? Wala tayo dyan eh. Ay, may harang na. Hindi dito lang. Ayun o, may lapid ah.
Social nga nila kasi ang dami nilang flower. Everyday. Tapos marami sila lagi bisita. May sarili pa tayong front yard, backyard.